masyadong particular na yan. Antikristo yan. Hmm. Tanda yan ng isang katoliko. Kaya ako umalis sa katoliko eh. Yan po ang mga dahilan. Bakit ako umalis sa katoliko? Ayaw kong maging antikristo. Biro mo. Hindi ako makatulog nung maunawaan ko yan eh. Biro mo. Ako pala kristo antikristo. Nagaantanda ng cross. Kaya... Hindi ko makatulog kung paano ko ipaliliwanag sa mga magulang ko yun, sa mga kamag-anak ko, sa mga kaibigan ko. Kaya nag ni Kristo ako eh. Umalis ako dyan, anti-Kristo yan. Iniiwasan nung pare. Pwede mo bang maiwasan yan? Oy, gitano. <coughs> Kitang-kita ang inyong mga pagkademonyo. Nandun yun. Itataas mo lang sa 16, nagumpisa ka sa 17. Ang sino man na hindi makabili na walang tatak niyan. Oh, yun na nga eh. Pagkawal, hindi ka katoliko. Ah, hindi ka katoliko. Edad media. Ah, kahit anong kan wala ka ng karapatan. Yun ang ibig sabihin na kung wala kang tatako, hindi ka katoliko, magtatago ka nung edad media. Bakit? Bawal maging kristyano. Hmm. Nung si Joclesian ay maging imperador, destroy anything what is Christian. Hmm. Everything what is Christian. The total destruction of Christian. Yan ang ibig sabihin noon. At yan ay pinatutunayan niya ng kasaysayan. Talagang halos sampung imperador ang palit-palit, hindi napalitan yung decree ni Nero na, na forbidden, forbidden to be a Christian. Sa Latin, eso non, non iso non lisit. Forbidden to be a Christian. Yan. Yan ang mga karunungan dapat yung matutuhan. Kaya nagumpisa si Nero year 54 pero nagumpisa siyang usigin ng kristyano na nagtatago na year 64. Pero mo hanggang 68 si Nero pero pinagpatuloy yon. Sumunod si Domitiano, sumunod si Trahan si Timo Siberius, sampung mga ano yan, sampung imperador na napalit palit-palit, napalitan lahat ang mga batas sa Romano Imperio, pero yung batas na yun ni Nero hindi napalitan yon. Kaya sa bawat imperador na uupo sa Roma, talagang galit, pagkagalit sa sa Kristiyano ginagamit yung dekrinyo ni Nero. Kinokompis kanila ang mga ari-arian ng mga Kristiyano. Lahat pinapatay nila sari-saring pagpatay. Bukod doon sa ipinapako sa cross na hindi mabilang ang pinapatay. Sabi nga sa, sa history, Mayigit pung milyong sa sangkatawan ang ipinapatay ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Yung mga martir, yung mga banal, yun ang tinutukoy doon mga Kristiyano, Mr. Gitano, hindi yung sins na ginawa ninyong nasa langit na raw. Wala doon sa langit yung mga sinasabi nyo, ano, maging sila Apostol Pedro, wala pa doon. Mm -mm. Wala doon. Mm -mm. Tingnan mo mga kalukuhan. Kaya sinisingit-singit ko na po ito eh. Hmm. Kasi yung santuraw, yun ang mga pinupuri na anya ng papa yun eh. Kaya paano anyang babo? Hindi anya blasphemy yung mga ginagawa ng papa. Gitano, hmm. kung hindi mo alam, ha, ngayon nalaman mo magsisi ka na. Hmm. Sumunod ka doon sa ibang mga pare na nag ni Kristo na nagsisi at inamin ng katotohanan. Hmm ikaw, ikaw, talibong, magsisi ka. Kayong mga defensor katoliko, wala na kayo sa buong mundo. Sirang-sira kayo, nakita ang iyong kasinungalingan. Ito lang, pangkaraniwang diakono sa Iglesia ni Cristo, si Cesar Sineta. Kaya hindi na kailangan ministro pa sa inyo eh. Si Cesar Sineta ang nagbunyag nitong apokalipsis. 13 hanggang 18 ng katuparan sa Papa sa Roma. Bakit? Nandun ang lahat ng tanda. Dalawang kapangyarihan, sungay, dalawang sungay, yung hari yung hari. Nakikitulad sa kordero, si Kristo. Hindi ba tinutularan si Kristo? Altis Kristus daw, isa pang Kristo, kahalili ng anak ng Diyos, kahalili ni Kristo. Hmm. Yun ang nakalagay doon eh. Magsasalitaan niyang gaya ng dragon, Sino yung dragon tinutukoy sa apokalipsis? Si Satanas? Ano yung salita ng dragon? Yun ang diablo. Sabi ni Kristo, sinungaling yan. Kaya tinatawag ko kayong pagka-demonyo, pagka, pagka na nakikita sa inyo sabagat sa mga sinungaling kayo. Hindi ko kayo minumura. Medyo matigas lang yan. Pero huwag kayong matitisod sa akin. Matigas lang yung salita ko kasi ang gusto ko po, ang gusto namin, Iglesia na Kristo, lumambot ang puso ninyo Marunong kayong tumambak ng katotohanan. Kaya ito po ang balitang katotohanan. Inilahad ko yung mga kasinungalingan ninyo. Biro mo, pati yung doon sa 16 na yung Antikristo ay mag-uutosan niya yan. Tatatakan niyan maliit malaki. Pati sanggol. Tinatatakan niyan. Oh. <coughs> tingnan mo pagdating ni, ni, ni Taglit. Tingnan niyo sa video yung mga batang dinadala sa kanya, kukrusan sa noo. Tingnan nyo. Ngayon lang, napanood ko yun sa video eh. Siyempre, pagdating ni Tagli, ayan na ay yung mga... Aka, yung paniniwala kasi ng mga katoliko, ikababanal yun pagkaganyan ng ano kakitagli. Hey, eh, kung yan po, lagay ng Diyos, ikababanal yan. Eh, sa demonyo yan eh. Tingnan mo yung mga sa, bata, mga daladala ng mga ina. Ha? Gumagano tayo. yan yung kamay, ginagano, no? no eh panahon pa naman ng ano uh, coronavirus baka mahawa po 'yan Ewan ko kung ngayon yung yung mga ginagawa yon ni Tagi ng tatata huh. tingnan niyo ah, tingnan niyo babasahin ko kung bakit napakasama yung tatak na 'yan ang babasahin ko po pas yung kandaba tingnan mo ah na iniiwasan nung pare eh. tinatakpan paano mo tatakpan nakasulat 'yon oh ate eh, si Cesar Sineta ito buhay pa ha huh? ang Iglesia ni Cristo nandyan. Hindi niyo may tatago ang katotohanan. Eh bakit? Nandito ang Iglesia ni Cristo eh. Ito hmm. po o. Oh. Babasahin ko po sa inyo ang Pasyon Kandaba. Ang sumulat po nito si Di Anicito de la Merced. Kura paro ko di Kandaba en La Pampanga. Ayan. Ito po ah. Pakinggan niyo. Sa pahina Ano bang pahina ito? Sa pahina 185 nitong Pasyon Kandaba ito. Isulat po niyo 'yan. Talibong. Ha? Gitano. Uh. Ano ba yung pangalan ni Gitano, nalimutan ko na. Eh, tawagin Gitano lang, okay na 'di ba? Ayun. Ito na. Pahina 185. Ito, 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 ha, maki, ma, ma, pakinggan nyo mga idea. Ipag-uutos magkintal sa noo o kanang kamay. Sukat so, pagkakilanlanan na sila nga ay kampung tunay nitong antikristong hunghang. Antikristong hunghang. Paano makikilala yon? Mag-uutosan niyang magkintal yan sa noo o kanang kamay. Oh. Nandun yun sa Apokalipsis eh. Yung 666, naguutos magkindal, maliit, malaki. Kaya sa binyag lang, lalawayan ng pare yung nga ku cross dito. Upo, inang papahira ng, ng lawa yung tayo ng bata, saka yung ilong. Na, nababasa po yan sa aral katoliko. Hindi po yan paninira. Yan ang seremonya sa binyag. Kung hindi man ginagawa ngayon yan, ewan ko. Pero yan seremonya. Hindi po ako naninira. Lalawayan nung hindi niyo mahalata ang pare. siyempre hindi pa kikita eh. Labag sa sanitasyon yan eh. Hmm. Kaya kung ang bata, ang sanggol pinabinyagan nyo pagdating sa bahay, sinipon, nagkasakit, dahil pinabinyagan nyo eh. Nahawa yan ng pare. Kasi hinihingaan pa yan eh. Ha, ha, ha. Nakalagay dun eh. Hihinganan yan tatlong beses ng pare. Sasabihin ng pare, samyuin mo ang masarap na amoy. <laughs> biro ninyo, lalawayan ka. Wala kang kamuwang-muwang. Hmm. Ang sumasagot pagbabautisman yung mga padrino, mahal pa bayan yan. Ngayon nata, 2,005 binyag. Yung donasyon, 1,005. <coughs> Sorry. <coughs> Awa, yung mga padrino, magdodonate yan, 1,005 yan. Mahal ngayon, ang binyag, 2,005. Hmm pagka-special, baka mataas pa. Ay, yung alam ko lang ganun. Kasi yan nagsabi sa akin yan, yung pare din. <laughs> oh, hindi ko na sa inyo sasabihin eh. Nakilala ko pare din na ah. dito sa Edmonton. Nagkaibigan kami. Hmm. tinatanong ko, magkano ba singil nyo sabi niya? Yung sinasabi sa akin yan. <laughs> hindi ko na babagit yung pangalan kasi baka mapanood ako. Eh, sa bagay, yung pare nyo yun, eh, bagamat hindi yun lumalaban sa aral ng Diyos. Pagka sinabi kong ganun, Maraming paring ganun yung video na pinatood ko, yung pinakita ko, yung nanood ng Felix Manalo movie. Kita mo, ganyan yung paring kakilala ko dito. <laughs> Kaya nagtapat siya yung Binyagraw 2005 eh. <laughs> uh, ngayon, ito po, din narinig nyo na anong tawag sa uh, doon sa mga natatatakan ng Antikristo. Yun ang tawag eh, Antikristong Hong Hang. O yan, Hong Hang. Kaya kaya po ako umalis diyan. Eh. Biro mo hunghang ka pala. Kitang-kita mo ang pagkahunghang nitong mga defensor na ito. Hung, alam mo yung salitang hunghang? yan ay yan ay matandang salitang ano, Tagalog na nandiyan na lahat. Gago, tanga, bobo, mangmang, hunghang eh. Hunghang. nandiyan na lahat eh. Eh, ngayon, kitang-kita -kita mo itong, itong pare sa so kasi talibong puro hunghang. Oh, kung si Soriano, kakantayin pa yan. Alam ba? Ipag-ootos magkintal sa noo o, -o, -o ka ng kamay sukat pagkakilanlanlan na sila nga ay kampung tunay nitong Antikristo. <laughs> Pasensya na kayo. Hindi ako marunong sa ng tono ng pasyon eh. Pero kung si Suryano, takantayin pa yan. Kaya matatanim sa inyo yung kasinungalingan ni Suryano eh. Kinakanta yan. ah, <laughs> kaya yung mga mga ni nakakaano, nakakaano kasi kakantaan yan. Hinahaluan ng kanta yan. <laughs> Ngayon kinanta ko na ipag-uutos magkintal sa noo o ka ng kamay sukat so pagkakilanlanan na sila nga kampung tunay nitong antikristong hunghang. Hindi <laughs> ba kayo alis dyan? Hunghang ang tawag sa inyo. Buyro muna. Hindi lang hunghang, antikristo pa. Kaaway kayo ni Kristo. Kaaway kayo ng Diyos. Hmm. Paring gitano, kaaway kayo ng Diyos. Umalis na kayo dyan, magsisi kayo. Biro mo, akala mo makakalusot ka sa akin? Kahit anong gawin mo, nasa Biblia yon Yung 666 mag-uutos magkintal sa nuot ka ng kamay. Nandun yan sa verse 16. Ipag-uutos magkintal sa nuot ka ng kamay maliliit, malalaki, hanggang sa kumpil. Pagka, pagka Sinesa, tinatandaan kayo ng krus dito ng abo. Nagpipila pa kayo. Akala nyo punta sa langit yan? Hindi po. Sa impyerno po yan. Hmm. Kita nyo sa mutin lupa, paglinagyan kayo ng cross sa likod, death penalty. Death penalty. Parusang kamatayan yan pagka may krus kayo sa likod. Ay, yung cross dito sa noo, nako, impyerno po yan, dagat-dagata nga po yan. Yan po ang ikalawang kamatayan sa dagat-dagata nga po. Death penalty po yan. Hindi kayo mapupunta sa langit. Sa gawain, mga katoliko, pagpatay na, nasa impyerno na, sinusunog na. Pero <laughs> ginagawa ng abo. Bawal po siya sa Biblia. Mga pagano gumagawa niyan laban sa Diyos yun. Yung kinikrimate. Mm -hmm. Kaya ako, kabilin-bilinan ko, baka ka kung mag malimutan nyo, ikrimate nyo ako. <laughs> Biro mo, hindi ka pa, wala pa yung impyerno, linagay ka na sa impyerno. Ayan, mga katoliko, ha, mga protestante, narinig nyo sa akin yan. Kasi iglesia, hindi pwedeng ikremate. Biro mong susunugin ka na. <laughs> Ang gumagawa niyan, mga pagano? Sinusunog yung patay nila. Mm hmm pagan sa uh, ritual rituals yan. Mm. Sa demonyo yan. Biro mo. Ayan. <laughs> uh, Siguro ngayon yun lang nalaman yan mga katoliko. Mm. hindi na kayo mapupunta sa langit, ay eh, wag nyo na pong ipasunog yung patay nyo. Mm -hmm. wag na. Mm -hmm. masama po yun eh. Biro mo. Ang impyerno, <laughs> asupre. At <laughs> apoy at supre Apoy! Doon kayo susunugin. Masakit po yung sinasabi ko pero hindi po ako humahatol. Yan po ang hatol ng Diyos na mababasi sa Biblia. Sino man nangyang tumatanggap sa noot kanang kamay, parurusahan araw at gabi, magpakailan-kailanman. Kaya po ako umalis dyan sa katoliko eh. Umalis po kayo dyan. Kung ito'y sinasabi ko, nga babasa din po ito sa Apokalipsis. Lumabas niya sa kayo, bayan ko para huwag kayong maramay, huwag kayong mapunta sa impyerno. Kasama nyo yung magdaraya, si Satanas, mga bulang propeta, mga pare, mga pastor. Sama-sama kayo. Doon po sa dagat-dagat ang apoy. Masakit po yan. Hindi po ako humahatol. Kung yan po ay paghatol, hatol ng Diyos po yan. Maguhukom na po eh. Kaya sabi ko nga, Yu-yug-yugin ko na kayo, lalo na yung mga kamag-anak ko. Mm. Yung mga kamag-anak ko, mm. pagka napanood nyo itong video, mag-isip-isip po kayo. mag po kayo kung gusto niyong mapunta kayo sa langit. Mm. Umalis na po kayo dyan sa katoliko. Mm. Puro kalukuhan yan, panluloko yan. Mm. Masakit po mga sinasabi ko pero totoo yan. Tingnan yung kalukuhan niya na. Tingnan niyo. <coughs> Sorry. Para makita niyo ang kalukuhan diyan. Ang doktrina nila, saan raw mapupunta yung mga Katoliko pagka namatay? Tatlo raw ang maaring puntahan niyan, tatlong istasyon. Sa langit, sa purgatorio, sa impierno. Yan raw ang tatlong yan. Kung hindi ka raw, <laughs> kung talaga raw banal ka, mapupunta ka sa langit. Pero yung napupunta sa langit, yung gusto lang nila, yung ginawang santo, o yung sabi ni Gitano, yung saint daw nun, yung mga santong nasa langit. Hindi totoo, wala pa tao sa langit. Ha? Ang tao lang nasa langit, tatlo, si Kristo, si Elias. Ha? Hmm. Ayan. Pagkatapos, ito, punta natin to. Kuminsan kasi nasisingit ako sa iba eh. Kaya minsan uulit ulit Pero hindi bali, Halos lahat mauunawaan yung maigi. Ayan, ito po. Pagka namatay raw ang katolik o tatlo ang pupuntahan. Kung talagang banal ka raw, punta ka sa langit. Pero raw ito, yung bagamat ano, hindi naman nakapagsisi, pero hindi pa, purgatorio. Pero pagka masama ka, sa impyerno kana. na. Ayan. Tanong ko sa inyo, tanong ko sa inyo. Sige. Sino ba ang namatay na halos pudpud na ang kalalakad ng tuod sa simbahan nagkukumpi sa lagi. Lahat ng sinusunod sa katoliko, sino yung napupunta sa langit na? Sino? Sige po. Eh ako mayroon akong suli yung lola ko. Ha? Ah, talagang halos pudpud na tuhod noon, kalalakad sa simbahan. Pudpud na tuhod noon. Pagkatapos nag-rosaryo lagi, lahat ng mga ribolto nandun sa bahay ng lola ko. Nung mamatay yun, nasa purgatorio lang. sigi hmm. Sige, magturo kayong napunta sa langit. Meron akong mga kilala, pusakal na tarantado, mga lasenggo, mga talagang mamatay tao, mga kriminal. Hindi po napunta sa impyerno, napunta rin sa purgatorio. <laughs> Biro mo, magbanal ka, hindi magbanal sa, sa katoliko, sa purgatorio ka lang. Sa purgatorio ka. Biro mo yan. Kaya maski hindi na kayo pumunta sa Quiapo, magpasan doon, maghila kayo mga mandurukot sa Quiapo. Huwag na kayo maghila ron. Eh bakit? Hindi naman kayo mapupunta sa impyerno eh. Punta kayo sa purgatorio. <laughs> Ngayon, ano raw ang purgatorio? Yan daw kung bagas sa sangaga niya ng sangaga ng kalula. Sasangagin ka raw muna dyan. <laughs> Pero ang pagsinangag ka dyan, sa mainit, sasangagin ka. Hmm. Para daw kuminis ka, kung baga sa ginto, kuminis ka, sasangagin ka dyan. Biro mo kalukuhan yan. Oh. Ano <laughs> ang, problema, bago yan mamatay, puro yan patawarin ang kaluluwa ni ganun, papunta sa langit, <laughs> patawarin sa purgatorio, lagi yan. Bago ano, mga siyam na araw, patawarin ang Diyos, nasa purgatorio, tapos imimisa ng pare, ha? malambayon yan. 1 bata pagkasapatay. Hindi, 2,005 pagkasapatay. Pagmisa ng pare. Para mapunta sa langit, imimisa ang purgatorio. Ngayon, eh ganyan na, linibig na. Aba, Nobyemri dos na naman, Nobyemri ono, oh, nasa purgatorio na naman, ipamimisa na naman sa pare. <laughs> ah, Pamimisa na naman yun, 1,500 na naman yun. No. Yung mga sa simenteryo, per head, 500. Bakit? Eh, siyempre, eh kung mahal mo yun eh, gusto mong mapunta sa langit, magbabayad ka. Hmm. Para mapunta sa langit. Pang problema, hindi nyo ba nakikita? Yan hindi ko nakikita eh, nung katoliko ako. Pero nung, nung iglesia ni Kristo ako, kitang kita ko yung panluloko. Walang katapusan na sa purgatorio. Si inay, lung lola ko. <laughs> Namatay ay pa. Hanggang ngayon, nasa purgatorio. Nagpapimisa pa, yung mga kamag-anak ko na ayaw maniwala sa akin na niloloko lang sila ng pare. Hmm. Wala ka ako si inay sa purgatorio, si iyo, kayo nyo sa simenteryo, nandun si inay. Wala sa purgatorio yan. <laughs> Sabi nga ni Lawson Bennett, yung Iowa Cypress, yung pare, walang makakapantay sa negosyo ng pare na yung purgatorio sa kami. Sa yung inimbentong dalawang yan, yan ang pinakanegosyo sa ibabaw ng mundo na talagang pabirang negosyo. Walang makaka Walang makakatalo sa negosyo niyan. Yang inimbento na misa sa kapurgatorio. Hmm. hmm. Ako, mga kaibigan kong katoliko, mga kamag-anak ko. Hindi po ako naninira. Kung nakikita nyo akong walang takot na gahayag niyang katotohanan na yan. Sapagkat